Mamaya na lang na. Hindi yan, sigari. Ito, oh, isang, oh. Ano pala to? Putek, no? Sabi na nababakuran niya. Ayun lang, ah. Eh, ba't ayaw ano, Hem? Ayaw paggawa ng mayor nyo. Yan ang i-request nyo. Ito kasi, hindi kasi sila lang. Basta yung Ang ganda ng bahay. ito donate na itong wing at itong daanan. Hindi na naasikaso. Itong may ate. Kaya, Ang ganda lang. Si ano pala yun, ah? Kapatid ni Bay? eh hindi na sa hindi sakit ng barangay. Hanggat hindi inaano ko sa barangay. Hindi pa diniretso yung semento. Pinutol pa. Unahin na natin ito set. Oo. Gutom na. Sige na po yan sa set. Maaga pa pala. Oh, ayun yung bride, ah. May pa nga. Side-side yan. Ito ang lalagyan. Ano lalagyan? Anong lalagyan? Lalagyan ng bulaklak. Ito sasakyan ni Kape. Mas maganda pa ito sasakyan. Sasakyan. Ayaw po. Mauna pa tayo sa ikakasal, eh. Ano pala natin, eh? Ewan ko sa inyo, alas 9 nakalagay, eh. So, nagtataka sila, bakit ayaw pala itong umalis? Pwede naman tayo doon. Dito, oh. Nakikita mo tayo dito. Nakikita Hindi, tayo. hindi tayo makikita niyan. Si Wate. Tao! Ay, baba. Ay! Baba ako. Hey! Dito. Kagabi, dumaan kami dito eh. Tawag kami na sa inyo. Dyan eh. Nakaisang kaon kaming Red Horse. Ikaw nagluto. Wala ka, eh. Ikaw nagluto, ta. Nag-Red Horse kami kasi nila isa kagabi. Alas dos na yata kami naka ano. Wow! Oh, masarap yun. Masasarap pa, maubos yun. Masarap yun. Ah, paano kaya tayo dito? Doy, doon mo muna ng container. Ah, dun sa ano, sige. Tikit-tikit. Oh, sige. Ikaw isang. Sakay ka na. Hindi, tatabi lang ng konti. Doon mo muna ng container. Oh, sige, may nagbukas ng pinto. May nagbukas ng pinto. Sino nagbukas? Ito. Ay, bukas ang pinto. Ano, Sang? Binuksan ni Tariray. Geng! Hindi ka nag-almusal din eh. Sige po, tapos na po. Tapos na po. Wait lang, madali yan. Madali yan dyan. Eh, malayo. Ayun. Tingnan mo yung baso mo yan. Isasabay na nga namin, hindi pa bilis. Sabay sila. Kagabi, tawag ako ng tawag doon, walang nalabas. Yan, diyan muna po kayo. Oh! Busy. Sige. Mas gusto ko na Dito! Ano na, alas 11 na kami sa tayo. Sabi na, sarado na. Sabi ko, bukas na lang. Pag ano. Tapos kayo, saan papakako kayo? Almusal.
nag-ano na, nag-ayos na, nag-almusal na sa kalaitang. Mamaya na lang, mamaya. No, next time. Oh. Oh, sabay-sabay lang. Ay, talagang pag sila ganun talaga. Hindi lahat mabait. Hindi nga talaga. Hi! Hi! Yun yung may gumagawa. Ginagawa. Bye! Hindi na pala ako magpapabakod eh. Binabakod na eh. Pero madali ka na sabi. Naantayin ko na muna yung bakuran nila. Baka naman ikaw. Dapat ba ikaw na bumili dyan? Oo nga. Baka ikaw ang bibili. Binibigla ko lang kami. Ano? Unti-unti yan, makita ang bahay naman. Pero balita ko yung top. Hindi anak. Balita ko yung top matutulog. Bay, atin ba yung papayang yan? Sa atin ba yan? Oo, kunin namin yun. Mamaya magdadala. Dapat lagi nga sa tinatanggalan. Kasi pumapangit siya. Hindi na daw pinabibigay nga namin. Ayun. Dala tayo dyan, no? Sabi sila kami niya, Oo. Nakaputong pa ang puno pag sobrang tigas. Kaya sabi ko namin na dapat natin dapat lagi na mamaya babawasan. kaya nga magkala kayo. Mamahal din ng papaya ah. Sino ba? Yung ginagawa. Ayaw. Sino ba yun? Anak, wag. Oo. Ano mo? Picture mo nga pa ganyan. Yun yung ginagawa nilang bahay. Sarap lang. Galing no. Hindi na ako nang papabakod. Hindi, lalabas sila pag sa bahay. Si tatay rin. Uy! Ay, inaantay lang kami. Yes. Dapat ching-ching. Alam ko paparking ka, hindi na malaking gate. Mamaya. Pwede naman kayo muna doon. Madam. Siya. Abay, Ay, sabi ko sige, si Sam. Tuto isasama. Sabi ko isasama. Ay, sinara ni Nene. Sasali niyo. Ano mangyayari sa akin? Lalakad din. Halika, nito iyo. Pagkakarinig pa naman siya kami. Oh, ano ba? Ano nangyari pare sa akin? Ito kayo. Stariray. Oh, nasaan ang mga bata? Nando, sa ba? Si Laro. Ay, mga pala. Bakit na kayo doon? Pwede naman kayo doon. Pwede naman kayo. Alam sinasabi sa hula. Lagay ka ng lagay ng ganyan eh. Kaya nga. Ano yun? Wow, ang ganda naman ng basket ni Tareray. Ganda ng pa. Isang may butika ba dyan malapit? Uy, isang ganun yung nakateka lang. Meron. Ganun na kaya yung iyaan sa simbahan. Nakita ko. Kasi mo pa ibibigay ng mga pulis. Sis, kamit mo nga sis. Alam. Kaya tanggal yung pilit matangis. Ah, nadala na. Hindi pa na. Kapag sila yun. May nakita kami doon sa lubak. Naka-ribbon sa lubak ng pinigay. Kaya nasan yung mga, nasa lubak mo? Nakuha na? Oo. Nakikiyo pa nga. Kalit, padala na kita, padadala. Hindi na sa mga tao. O, sa kotse. Ayan, inadyan. Uy, dadali lang Sam. Meron doong, iabot mo nga
Tapos sponsor. Ay, mo, sa mo. Kasi na ba sila Jenny? Eh, saan na tayo niya? O, hindi pala pwede. Hindi pala pwede sa simbahan na. Ano yung simbahan na yun? Hindi mo sa akin. Di ba, ano ba? May response. Hindi na para siya. Hindi balik. Kalimutan na yan. Kagabi pa dapat siya. Alam lang. Naglag ko yung pagkakita. Yung nang umabot. Nahirapan si Kuya. O, tara na. Hanap pa tayo ng butika tsaka ano. Pag Isa mismo gasolinahan siya. may butika? Oh, yun. Tara, turo mo. Mamaya na nga sis. Mamaya ko ano. Baka mo muna ako. Hindi naman halat natin. Uy, sarado yung mga bitagan. Dalawa nga natanggal eh. Wait lang, mamaya na. Ano, alis na tayo, tara na. Oo. Kita lang dapat daw. Sabi, yun ito yun eh. Sabi, ano na may watin na lang? Sana, siwatin na lang. O, ito na hindi kayo. Ba't yun lang yun? Eto pa. Ayan lang ang nag-ano. Ayan, mag-asawa yata yan. Oo pa. Bago pa matapos yan. Baka nandiyan mo yung sa doon. Dapat dyan, alas Ba, hindi tayo makakali. Sumalis yung driver eh. Sino yung sang? Yung ito. Baka. Doon sa big house. Doon sa bahay. Ah, baka naghahapon na kasi. Ang ina, 18 yan. Bayaran ng 18 yan. Anong 18? 1,000 daw na. Eh, kasama yung mga gamit? Oo, bulog daw yun. Yung kainan ng tanong? Oo. Kasama yan? Okay na yan, kung kasama yan. Yung mga baso at pinggan? Oo. Pintingan nila. Sana, may pintingan na lang sila ng kapita sa inyo ako. Kasi ba yung magkano yung lakatan 16,000? Ay, oo. Eh, sa lalaki yan? Ayaw mo na eh. Sa lalaki pala eh. Tapos na din. Nakipinilit ko yung mga caterer. Kasi gagawin na nila. Yung sinasabi nito. Ayos, sana yung bakod nila itaasan na rin katulad dito. Oh. Papatay ko. Wala na pala ako ipapabakod eh. Dito na lang, front na lang. Hindi na, open na yun. Gaganan mo lang siya, oh. Ganun, iyan ganun. Wala na kasing bigit. At pala, dinala mo yung ano. Parang may sasakyan
Sa inyo isang. Inaanak mo yan, Che? Punta ba? May asawa yan, isang? Wala na naman? Bakit nagpatawa Wala ng na ganun? naman yung pinakong. Hindi, okay naman. Pero yung dati, kaya mo din sila Ay, yung driver ako. Tara, alis na tayo. Ito may mga baso dyan, ha? Hindi na tayo kita. Kilala mo yung isang, ah. Yan, oh. Kaulap ng ano mo. Una na kami doon? Oo. Okay. O, yung pala parking ang dami. Ay. Kanino yung sasakyan na yung ginamit niya? O, puti yung sasakyan nila ah. Ang dami palang parking dito. Isang, oh, ayun, oh. Nandiyan? ang may-ari na alam mo hindi pa lang magpapart, 50 na. Oo. Tapos umalis na lang sa 50 taon. Ang putang ino, baka bunilin niyo. 50, di 1.5 sa buwan. Ito bago oh. Oh. May jump, may jump shot. May Ganda, no? Kahit maliit lang, no? naman may-ari. Ah, kaya. Ang ganda, no? Kahit maliit lang, no? Yan ang tumbo kayo, no? Anytime pwede ma-accident. No? Tumbo kayo. Alam lang ng last. Ito nga eh. Yan, oh. Yan na sa bangga ni Kuya Ray. Ayan, yung tumbukan din yan. Yan. Laseng. Ito. Laseng. Ito, oo. Ewan ko kung lasing. Tricycle, nabangga pa. Yung kotse yata niya yung Ah. Hanggang ngayon ba may... tricycle. Hanggang ngayon ba may... Ano pa? May kotse pa rin. Nabitbit na. Ah. Sisipi ko yung may dala nung nadala. Sayang. Saan, nakakalito na tong pasukan nyo, eh. Hindi ko na kumasado. Tsaka na yun, wala na shed. din yung ilaw compound. Wala na siya nakalagay. Bago na din kasi yung kukaning, hindi naman ihawan eh. Galampas natin kami kagabi. Sabi ko, parang ito na yun. Dahan-dahan ka na. Merong nakalagay na ilaw. Oh, wala. Wala na. Oh. Meron kasi yung dati. Dati meron Nasa yan eh. baba ah. So, saan? Ayan oh. Saan? Ayan. Yan yung sideboard na yun sa baba oh. Ayun? Oh, putang ina mo. Paano makakita yan? Wala na, bura na rin. Wala na. Wala nakaano na lang. Saan malayo yung ano, gasolinahan? Diyan lang. Bago dumating na simbahan. Ano yung layo? Bago dumating ng simbahan? Hindi po. Ha? Diretso pa yun. Ah, hindi. Nakalampas na pala. Diretso pa. Hindi tayo lalampas ng Ramos. Hindi po. Pero Concepcion pa rin. Malapit na naman. Hmm. Kung pababa na dun sa may sabungan, malapit. Malapit lang pala. Lalagpas tayo na simbahan. Oo, lalagpas. Ayun mo, aga pa eh. Nandun pa kayo kinasal eh. Mismong ano, gasolinahan yung total doon. Hmm. Yun. Utangin. Si tanga. Babanggain pa nung kasalubong. Lumit na pa talaga. Ayos kayo. Wala Ito, helmet hindi eh. uso helmet dito eh. Pero abot mo na dito. Ayun oh, tamo yung dalawang bata oh. Walang yan mo si Pai. Daig pa nung
Kulang na lang sa ilong. Ayun, may natawa. Mga ganyan naman yung mga anak ko. Kaya ayoko iiwan. Bakit? May hinahanap ko. Ano si Onad ah? Ano yung kulay ng toothbrush na? Green. Sabi mo nga kay Ayla, magpabili ng cream silk kay wala siyang kay cream silk doon. Walang cream silk doon. Di pa naman maliligo yun eh. Pagdating mo, baka di pa ligo yun eh. Sabi mo magpabili. May pera siya. Happy na lang sa ni Rain. Naubos mo ba yung isa? Oo. Ay, isa na yun. Kapalambok na yun. Walang buhok na ni Ayla. Sabi ko maglagay ng cream silk. Maglagay ka na ng cream silk yan. Ha? Parang pala naglagay. Na nung maliit yun, nakala natin manipis ang buhok ko na. Oo. Sabi ng nanay mo, Ayan, dyan. dyan ang simbahan? Oo. O nasa na yung gasolinahan? Doon pa. Kumpas. Kailan? Saan tayo papark dito? Wala. Ayun o. Ayun na yung yung groom. Ayan na yung kulay. Ayun na yung groom. Walang manalik ka yan. Ha? Basta may pa. Eh? Ito na yata. Ito ba yan? Ayun. Ay, hindi malayo. Fresh grocery to? Malayo pa? Malayo pa daw din. Susunod pang gasolinahan. Ano ang gasolinahan? Shell? Vitamins nga. Ha? Vitamins nga. Hindi nakapagdala. Ilan daw pencil? Siya lang. Tapos yung toothbrush na andoon sa may kulay puti. Na-eco bag yung mga dala namin. Ayun pa po. Ayun, yung shell, parang shell. Shell nga. Diyan, isang. Yan yun. Yan. Mahalang gas dito, shell. Mahal ka, nakapagpagas. Yun na, inong mahalo. Nasaan na TGP? Ayun. Ayan o, mahal o. Meron tayong pinagpapagasan dito